So, ito yung ingredients natin para sa ginisang munggo na may chicharon at mushroom. So, unahin natin. Yan. 4 cloves of garlic, minced, 1 medium size ng onion, slice, and then 2 medium size ng tomatoes, slice. Ito, 3 tablespoon ng bagoong alamang, ginisang bagoong alamang o yung shrimp paste. Ito yung gamit ko, guys. Kamayan, ginisang bagoong. And then, half teaspoon ng black pepper. Tapos ito, yung oyster mushrooms. Ayan, ganyan na itsura niya. So, optional lang to, guys. May nabili lang kaming mushroom. Gusto ko lang siyang lagyan ng mushroom. So, this is optional. Nasa sa inyo. Kung wala kayong mushroom, okay lang. So, yan. Mushroom. And then, yung spinach. And then, of course, yung chicharon. Tapos, yung munggo. Ito na nga pala yung munggo. Mung Beans. Pinapakuluan ko na siya kasama ng mga buto-buto. Pampalasa. So, ang gamit ko nga palang munggo, itong brand na to. Mung Bean. Ewan ko. From Asia. Origin. So, ang weight na is 400 grams. So, yan yun. Yan yung pinapakuluan ko ngayon. Tsaka nakalimutan ko guys, ito. 2 tablespoon ng cooking oil. So, check natin yung pan kung init na. So, we're gonna put the cooking oil. Then, we add it onion. So guys, inuuna ko lagi yung onion. Kasi yung bawang, madaling masunog. So ngayon, add na natin yung garlic. So medyo brown na yung garlic, no? Pwede na natin ilagay o idagdag yung tomatoes. So, medyo luto na yung kamatis. Pwede na natin idagdag itong oyster mushroom. So, luto na yung mushroom natin, guys. Lagay na natin to shrimp paste. Dagdag na natin tong pepper. So, check natin yung munggo, saka yung buto-buto. Ayun, sinasabi ko, guys. Mga buto-buto. So, isali na natin dito yung ginisa natin na mga ingredients.
ayan na guys, nahalo na natin yung ginisa natin kanina na bawang sibuyas, kamatis, saka yung mushroom. So yan, pakuluan lang natin mga 1 to 2 minutes, and then lalagay na natin next yung chicharon saka yung spinach. So check natin, tikman natin guys. Tikman natin. Magdagdag lang tayo guys ng more powder. Pampalasa. Ayun, pwede na natin ilagay ito. Chicharon. Chicharon. Okay. Di kita nakita eh. So, kumukulo na siya. Lagay na natin yung spinach. Ayan na guys, yung ating ginisang munggo. Ito na, ang sarap, ang daming sahog. So ito na guys yung finished product natin. Ginisang munggo na may chicharon and mushroom. Nilagyan ko lang siya ng fried shallots sa ibabaw for toppings, pang garnish. Ayan na guys.